Oh. Ano yun? Sabi ko mag-intro ka. Oh. Welcome back to my YouTube channel. Ano na? Ay, ba't ako? Pagod. Hi guys. Ayun. Ay, bukas sigurado. Ando. Hi guys. So yun. Happy Easter Sunday everyone, and welcome back again to my YouTube channel. And guess what? For today's video, dito kami ngayon sa park. Ayan. So yan, pupunta po kami ngayon sa park. Naka-face na pala. Yan. So, nandito kami ngayon guys sa park para manood ng presentation ng mga muryon. Wow! Ayan. At titingnan natin siya. Tapos mamaya maglilibot-libot tayo para dun sa mga baratilyo na nandito. Yeah. Say hi to my vlog! Wala ka isi-shoutout? Na-miss ka ng mga fan. Gladys. Wow! Sana all! So yun guys, tingnan nyo guys ang mga tao dito ngayon sa park para sa Morion Festival. Morion Festival? Okay, ready? It's not our individual performance. Ito yun ang panagat. So yun, kami muna ibibili ng pagkain kasi magutom na. Ay kasama hindi pa nag-aalmusal. Ayun, so tapos na kami manood ng mga morion. Ito ko yung ano? Yung noodles. Noodles, cup noodles. Hindi, yung isa pa. So, Fried noodles ata. Fried noodles. Hindi ko alam kung meron din yan. So mamaya, hintayin na lang namin si na mama para pupunta kami sa mga, ay sorry, pupunta kami sa baratilyo. Mrs. Ayan, meron ditong, ayun, mais. Wow! Ito, shawarma. Ay, wala pa. Nasaan yung shawarma? Wala pa, hindi pa bukas. Mga cake, burger. Sa dulo ata may shawarma na. Hindi tayo sa dulo. So dito po tayo ngayon sa bayan ng Pinamalayan. Wow! Yay! So yun guys. Kumakain muna siya dahil nagugutom na siya.
Ito, shawarma. Ano ito? So, shoutout po Habibis Shawarma. Sinong bigay? Sinong bigay? Ryan bigay. Ayun guys, nandito na kami sa Baratilio. Dahil umuulan na at hindi natin napos yung games. Ay, ito ba sa tibik-bik na hinahanap ng kanyang asawa? Ikaw ay kanina ka pa hinahanap ng iyong asawa. Saan ka? Ayan. Mga ano, kulang daw. Titingin kami ng relo. Ayan, bili na kayo. Wow! Hey! Nandito pa kami. Nakabili na sila ng... Ano po yun? Ano sir ang binili mo? Medyas? Saan ka? Saan ka tayo? Ikaw, anong binili mo? Wala pa. Naghanap pa ako na mas better. Mas better. Mas better na bibilhin. Ayan. Parang hindi masyadong nai-enjoy yung pag pamimili dahil umuulan. Payong. Ano tayong payong? Asa sila mama? Meron dito. So nakabila ako ng hikaw. 50 pesos. Sana abot ang iyong ano. So yun guys, tapos pa kami mamili ng mga gamit sa Baratilio. At yan, nakabili naman siya ng malagold na ano na kwintas. Ayan. At ngayon ay it's already 11:35 at kami ay pupunta na sa beauty para kumain ng tanghalian. So tara na guys, let's see you on the sa beauty. Bye! Ano kayo? Naantok na. Ano? Binabili na ako sa murang halaga, sandas, 100 pesos. Wow! Okay, sir. Guys! Ayun! Nandito na kami sa bahay at yun nga, nabutan na kami ng ulan. Ang ulan! O shoutout sa kapatid ko hindi kasama kanina. May dala kami So mamaya ay papakita ko sa inyo kung ano yung mga binili namin sa Baratilio. So yun guys. At ito nga, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili lang namin sa Baratilio. So nakabili kami ng 4 na short. Ayan. So ito ay 2 for 150. So same mine na lang po para sa at yan ito. Tapos yung isa, nilalabahan na kasi para masuot na din. And then, syempre, bumili din kami ng ito, polo ni Con. Ayan, ito. Para kay Con. Ito, yung polo ni Con. Binili din niya to. Ayan. And then, ano pa bang binili namin? Ito, bumili kami ng relo. Kasi ito sa kapatid ko nasa likod. Ayan. 2 for 150 ito naman yung relo. Ayan, doon lang tayo sa medyo mura lang. Tapos ito naman ay kay Con. Ayan, 150. 180 pala to, sorry, 180. And of course, bumili din kami ng... bumili din ako ng hikaw kasi yung hikaw ko ay nawala na siya. Ayan. So, hikaw. So, yun guys, and thank you so much for watching my video. And, yun nga, ito lang yung mga nabili namin sa Baratilio. So, kasi ngayon is Easter Sunday, so kaya naman, ayan, namasyal kami sa park ng family ko. And, syempre, is to celebrate din that God is risen. Christ is risen. Yeah.
So thank you so much guys for watching my video. Pasensya na po kung medyo low yung energy ko ngayon kasi yesterday galing kami sa Rojas at nagkaroon kami ng celebration ng birthday ng tito at ng aking pinsan. So kaya medyo paus din ang boses at the same time is medyo pagod yung medyo low yung energy. So yeah guys, thank you so much again. Bye! See you next vlog. Don't forget to subscribe!